Kaning Cebu mo'y number 1 mangyud nga voting population in the country. Nya kusog kayo diri ang mga Duterte. Kay kita mga Bisaya ba, maka-connect magyud ta, maka-identify ni VP Sara. That's why ang akong hangyo ninyo nga mag-hiusagid ta para ni VP Sara for President sa 2028. Nya hangyo pag ko ninyo nga layo pa man tong eleksyon, pero please follow me on Facebook, YouTube, TikTok, Net25, sa totoo lang of SMNI. I-follow nyo lang si Atty. Rowena Guanzon para makilala nyo naman ako. Baka magustuhan nyo man ako nga ako mag-represent ninyo kanang mga Cebuano, because ako, I feel good na I am part of your community because I speak Cebuano, Bisaya kay kung dako.